Plantita, ito na po yung box na nanggaling sa Quezon Province na in-order namin. Green shield from Quezon. Tandaan, baka masira. Tapos po, meron po si Dr. Helen Tan and Family. Ano ito eh? Nagampay niya lang ako. Lapit na kasi election. Next, what next? Ano ba ito? Lemon. So, ano ba ito? Design. Album? O, design. Design. Green shield. Green shield. Oh, babalahin, babalahin. Ito, ano pa ito? Ano nga ba yan? Lahi ng gabi. Caladium. Caladium. Meron ba kayo nito? Kami meron. Wow! Ang next po, mga plantito. Ano po siya? Ang lahi ba ito? Lahi pa rin ng gabi. Mag-anak. Ba yan? Hindi ko alam kung ano ito. Oh, ito. Ano tayo nito? Parang ano ito ah? Silver. Ha? Silver to. Silver. Ano to? Ano ba silver to? Walichi. Oh, walichi. Ang next. Re-repat po namin ito. Pag-repat na dito, o porcel po namin, order na kayo. Ganda, ano? Gusto mo ba? Bumili kayo. Ito, ano ba ito? Ano ba ito? Ito rin, meron din. Design po ako, design. Napakalit po nito. Ito ay lahing ito, cute. Parang singonium. Singonium. Hindi ko alam kung tama ako. Lahat ito galing Ayabas, Quezon. Another box from Quezon. Ano to? Singonium pa rin. Green emerald siguro yun. Photos pa yan. Saya ka magkano.
di kalajun. Ayan. Tawag din. Alocasia po siya, lahin na alocasia. Ito naman, ano siya? Alocasia rin. Alocasia green. Alocasia. Ayan, alocasia, kulay green. Quality. Kamote. Lain kamote. Lain kulot. Pare-pareho lang. Ibis. Alocasia. Ha? Alocasia rin po siya. Yan na ba? Wala na po. Harap tayo na si Jason. Tapos sa akin lang. Para ipakilala ko sa kanila ang lahi ng mga gabi at kamote.